Tonyang. Hi Bangs, magandang Tonyang, it's me Madam Tonyang and welcome back to my channel. Another day, another vlog, and before we start this vlog, nais ko po muna pasalamatan lahat ng nagsusubscribe sa aking YouTube channel. So for today's vlog mga Bangs, nandito na naman tayo sa San Antonio, Cauayan City at today is February 14 and sineselebrate natin ang Valentine's Day. So sa lahat ng mga may kasintahan dyan, sa mga walang kasintahan, Happy Valentine's pa rin sa inyo and sana makahanap na kayo ng para sa inyo. So, ngayon po, nandito po kami sa bahay ng pamangkin ni Kuya Marvin at nakiligo kami. Nandito ako ngayon. Puro na lang sila kasama ko. Kulang na lang buhatin ko lahat ng damit ko kasi puro sila yung kasama ko. Hi! Yan si Kuya Mark. Oh, lagi si Kuya Mark sa vlog ko. So, nandito kami sa bahay nila Pitong ngayon. Pamangkin ni Kuya Marvin, nakiligo. At ngayon, ongoing na yung live doon. Nag-lunch kami kanina at may mga nagbigay ng sponsor. May mga nagbigay ng pambili ng pagkain. Ayan, may konting celebration ang family Rayao ni Ilocano. Meron din sila Ate Vanji. Ayan. So, pagkatapos ng live, magse-celebrate ulit mamaya kasi may nagbigay ulit ng paletsyon. May nagbigay ng paletsyon. Magkakaroon kami mamaya ng konting salo-salo, party-party, at ayun na nga, family Rayao ni Ilocano ang kasama namin ngayong Valentine's Day. Kami na lang ang magde-date kasi wala naman kaming jowa. So, wala kaming jowa kaya puro Rayao na lang ang mga kasama namin. Ayan. So, i-update ko na lang kayo kung ano mga ganap doon mamaya. Kukuha na lang ako ng behind the scenes kasi nga, yung una kong live, nung nagbabalik yung Rayao, masyadong malakas yung speaker doon kaya hindi ako doon nag-intro. Dito din kami natulog kagabi kasi nagkaroon ng recording session si Kuya Buddy. Nag-record kami sa bahay nila Ate Clang din. Pumunta kami dito sa San Antonio. Dito kami natulog. So, kukuha na lang ako ng mga clips mamaya doon sa studio. And bye! Ayan. Tinatry kong magpalagay ng makeup kay Kuya Mark kasi hindi ako nagme-makeup. Hindi ako conscious sa kwan ko, mukha ko kahit madumi. Pero parang ang ganda kasi ng may makeup kasi tignan mo ang fresh niya, oh. Naiinggit ako. Mas lalo tuloy ako nako-conscious pag nakikita ko siyang fresh. Pero dati hindi ako conscious sa mukha ko kahit madaming pimple, gano'n. Try lang natin. Mali mo maging maganda ako, di pagpatuloy ko na yung pagme-makeup. Paggagastusan ko para makahanap ako ng ka-Valentine's. Hinihintay lang namin si Pitong matapos maligo and pupunta na kami sa studio. Pagperahan ulit kita. Hi! Hey! Magbati mo na tayo. At dahil nandito na naman si Tonton, peperahan niya na naman ako. Ayos na, ayos. Happy Valentine's po sa ating lahat! Hi ate! Hello! Yan yung singer ng Uncle Bertie, si Aliyah, anak ni Tita Banji. Instead na kada kami. Oh, yes. Lechon! Maraming salamat sa palechon! Yes! Thank you very much. Siguradong mabubusog na naman tayo ngayong Nako! araw. Hindi lang mabubusog, mayroon na naman pong magulang-ulang ng bartag. Lag yung kagagawang YouTube ko. Kapagalit ka. Maraming salamat sa Family Rayao na lagi akong kinukulit, na lagi akong tinutulungan, na laging nakasuporta sa akin. Yung YouTube ko po, Buddy Gumaro, yun po ang nakumpisa na. Marami na siyang kanta doon. Subscribe na po. Yes, all this but do this yung mga kanta niya. Oo. More on Cammy Rogers song. Freddie Aguilar, kaya bisitahin niyo na po yung kanyang YouTube channel, Yes. Mr. Buddy Gumaro. Yan, Sarah. Buddy Gumaro, kanta nga na pauluan, you di ko ragad mga Sige, dadagin. Basa kang tayo manong Ray. Ayan, yan na. Isang unang ano dahil iti ay ayatin na nga ni Mama Beth Gumaro. Ayan. Hong Kong. Ayun. Yan, nagpa-share ang grabe. Wala na ako doon. Ay, wait, nabibitas na. Ako? Doon, alisan na ako. Sana all. Sana all ang natisabon na. Okay, manipod kini dyan. Ayan, sa pa-surpresa manong Ray. Pakulang ako na. At nagsampa sorpresa na.
Sorpresa, dali kita nga. Mangmamalas na? Mangmamalas kayo ng tao ko. Ako na nagagawan ti partner. So ano kaya? Iba, gamit ikaw ang pandakan ng mga katol. Masaya ka yan, masaya ka yan. Ano na? And I you've decorated my life. Ano na? Halika rito kasi para makita naman nila yung Ate, ano? yung nagbigay. Ang kailangan sumayit dito. Alive ka nung. Ayan, maraming thank you. Maraming thank you, Lakay. Tauray. Talaga, bisita ka ito, dirap. Agibilag siya. Agibilag ka. Maraming thank you. I love you. Diba? Thank you. Ayan, gusto ko batiin nyo silang lahat. Ayan. Kaya linya muna tayo. Aha. Ayan, so maraming salamat po sa mga nanonood ngayon. And once again, happy Valentine's to all of you. Thank you. Ayun. Ayan, maraming salamat po sa mga nanood, mga nag-request, ganon. Ayan. Ikaw na, lumako na lang nga po. Iti kinaragsak ita tiray aw. Naragragsak tupay no di kayo to apo bumitaw kada kami. Yes. Lalo ko mga madutayo. Patib ka rin yung apo tinagam niya na nang pagsubok ko dumdum tayo tibiyag tayo. Oh. Laban lang kakabsat. Kasi talaga tibiyag. Yan. Siya ni DJ Reven. Kami kura. Ulit. Alakasan! Goodbye! Happy Valentine's Day! Hoy! Kasi, lagi mais palagi ko na. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayag kay mawala sa akin. Yay. Okay. 1, 2, ready? Ayan. Sige, sige, Isa na yun. Dito kasi dito. Hoy, dito sa gitna. Daya. Ano? Nabibig na mga lapit ang ipa. Yes, ay pabibig ka. Yes, ay pabibig ka. Baba, nabibig pa. Sige na. Sige na. One more. Sigamat, May. Sigamat. Sigamat mo yan. Sigamat. Yan, o. Yo. Yes, tayo. Oh my God. Malay ako. Oh, nanay. Para may remembrance tayo. Nakasagana ka pa din. Share mo to. Namangpal ka. Hindi na lang. Pagkilikan ang ikawan.
Queen of hearts, it's made of Sige na. golden Oh, yan. Sige na. One more lang, one more. Sige na. Laylay, kunin mo lang. Sige, kunin mo na lang, Laylay. Ayan na! Ano na yung Diyos ko? Walang galing na lang ng gamot na tahanan lang na. Ano to? to see. See a lost man. Beautiful, see us. Nalalaipit ka, sumipit. Alam ka lang sa Marit na ba yung presensya di Santia? Valentine's Day! Happy Valentine's Day! World! Oh, piso, piso! Piso! When you know Bisa! I've lost. We were once together, two or three years, and you are so fine. Now I keep on changing my whisper goodbye, goodbye to my happiness. There's one. The parents were gone because we were losing you.